Hello guys, ito na naman muli tayo. Hindi nyo ako samahan dito sa gagawin nating makina. Bali ang problema nito, engine ticking noise. Bali ang pinanggagalingan ng ticking noise nito, wala namang iba kundi yung ano lang, yung valve lifter. Hydraulic valve lifter. Yun ang papalitan natin dito. Ngayon, medyo maingay sa likod yung mga gumagawa nating mga kasamahan. Samahan nyo ako na baklasin natin to. Umpisa nating baklasin muna natin mga cylinder. Yung mga injector wire. Yan. Natanggal ko na injector wire. Ano nga pala to, yung model niya, Grand Cherokee 2016 model, 5.7 engine, 8 cylinder. Tara guys, samahan nyo ako. Ang problema natin ngayon, hindi natin may switch yung camera. Hindi natin ma-switch yung camera. Baliktad ang camera natin ngayon. I-off ko na lang muna, pagkatapos ano natin yung camera, i-setting natin.